Hi guys! Welcome na naman sa panibagong video. Magandang umaga po. Pero, mag-alas 12 na dito. Kaka-wash up ko pa lang. Nag-half bath lang ako. Hindi ko tinuyo yung aking buhok. Medyo late na ako naligo kahapon ba. Nilagay ko kayo sa tripod. Ngayon, it's Monday and free po ako today. And then, of course, si Anna is on vacation. So, yun, yung agenda namin today, we will meet Ruth for lunch. And then after that, I'll take Anna to the playground. And mag-grocery din po kami. Hindi lang ako sure na makakapag-video ako. Hala, may dingaling ko pala. Wait lang, guys. Ayan, hinubad ko kasi siya, guys. Dito na. Kasi nag-scrub po ako ng toilet and then I used yung panglinis ba. Baka, hindi ko alam, baka masira. Nag-text kasi si Rod, sabi niya 12:30 daw siya andoon. So, i-meet namin si Rod today for lunch. So, as usual, doon na naman kami sa Bakar Bar. Hindi ko yata na-vlog yun dati. Hindi ko alam. Every now and then, nagla-lunch po kami together doon sa Bakar Bar. Kasi nga, nung hindi pa pumapasok si Anna. But since Anna started going to school, or every morning, nasa school na siya. And now that she's on vacation, so balik na naman kami sa aming kagawian dati. Nakatawag lang din po ng aking mother-in-law. Pupunta daw po siya dito mamaya kasi mapapatulong siya, magluto daw kami together. Kasi may mga bisita siya tonight. Super simple lang naman. I-try kong mag-vlog po mamaya kung papayag yung aking mother-in-law. Kasi alam nyo naman, nahihiya po talaga akong mag-video-video pag andito sila. Although okay naman talaga sila, pero ako yung nahihiya po talaga. Yesterday, yung nakita nyo sa vlog yesterday, nung nag-buy kami, super nice doon. Magandang lugar siya talaga. Yun yung gusto ko po dito sa Netherlands. Ang dami nilang lugar, like yung mga kainan na nasa in the middle of nowhere, like and then yung makikita mo nature, yung nakapaligid, yung ganun ba. Tapos malalaki yung mga playground, so nakakapag-chill ka lang doon, nakakapag-chika-chika kayo ng pamilya, tapos yung anak nyo naglalaro. Yung mga simpleng bagay na ganyan na appreciate ko. Siguro iba na din no, pag may na talaga tayo ba, may pamilya na tayo. Yun yung mga nakakapag-happy sa atin. Tapos syempre, kung maliit pa yung anak natin, medyo challenging na dalhin sa mga restaurant, yung ganon. Pero nagpapasalamat ako dahil may mga lugar na ganito dito ba na hindi ka nahihiya na magsigaw-sigaw yung anak mo, maglaro, magtakbo-takbo yung anak mo. Kasi may area talaga sila for that. Tapos ang daming mga palaruan dito. Kada block, may mga playground siya ba. So anytime you want, you can just go there with your children or with your child. Kaya, kagaya ngayon, dadalhin ko po si Anna doon sa playground na gustong-gusto niya. And sometimes, si Rod din, dinadala niya sa mga random playgrounds na medyo distansya sa bahay namin. So, magbabike lang po kami. Yun yung mga kaganapan today. Yun yung ating gagawin today. And, good news po, nag-text na sa akin yung contractor namin tsaka yung kapatid ko. Kasi sinimulan na po yung paggawa sa interior ng bahay namin. So, excited kaming dalawa ni Ruth. May mga pictures po. I-try kong i-insert. Sabi ko lang sa contractor ko, if possible, every now and then, mag-send sa akin na pictures or kahit few seconds na videos. Yung ganun ba, para at least makita namin and, para may update din kami ba. Yun. Masaya. Masaya. Ang dami pong ganap these days. And sa Wednesday, is a big day. Hindi ko palang masasabi. Pero anyway, sa Wednesday, makikita niyo po yan. I-vlog po natin yan. Monday ngayon, diba? So, sa Wednesday, bukas siguro hindi po ako mag-video. Kung may ganap bukas, we'll see. Kasi magtatabaho lang naman po ako bukas. Tapos, sa Wednesday, it's a very big day para sa akin, para sa aming pamilya. So, abangan niyo po yan. Since magkikita kami ni Ruth doon kami sa Bakar Bar kasi yung paboritong donut tsaka yung pagkain ni Ruth na yung may hot, may sausage or yung ganun. Kakain na lang din po ako kasi may time pa naman kami. Mag-egg na lang ako tsaka avocado para medyo light lang yung ating kakainin ba. Yan. Avocado, isang piece lang tsaka 2 itlog. Tapos pag magutom pa ako, mamaya mag-grab ako ng pagkain doon. Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa ni Anna dito. Ayan yung bagong trip niya. Nanonood ng video, tapos yeah, but lang, it's not good for your neck long and your eyes long. If you stay there too long. Say hi lang nila, Bi. Hello! No! Sige, padayon sa diha.
Mag-eat sa si Mama, ha? Yes. Yeah, I'm gonna eat and then we'll go to Papa, yeah? Yeah. Okay. Hey. Baoy, naong ay. Ay. Mag-avocado tayo. Oh, perfect yung pagkahinog ng avocadong ito. Minsan kasi yung avocado, parang ano siya ba? Parang may dunot-dunot, yung may sira na sa loob, malapit sa seed. So, minsan nakaka-timing ako ng ganyan. Guys, nasabi ko ba sa inyo or na-mention ko ba sa inyo yung tunay kong pangalan? Kasi alam ko G lang yung ginagamit ko or hindi ko alam kung na-mention ko ba, but yung real name ko po is Luigi. Kaya G yung tinatawag sa akin. Pero sa school na pinagtatrabahoan ko dati, yung tawag nila sa akin is G na J-I-E, tsaka G na G-I-E. So G, ganyan. Pero sa family namin, yung tawag nila sa akin G, yung pinabisaya ba na dinadrop yung masyadong matigas yung sound ba? G, ganyan, G. Sa school, parang tawag nila sa akin is Jing. Oh, Jing, ganun. Jing, Jing. Nung naging teacher na ako, yun na, Miss G na yung tawag na sa akin, G, ganyan. Buffy? We will eat with Papa. Ang dalawa lang. We will eat with Papa lang, so we have to go. Can you get ready, please? Ana. Hey, can you please get ready? Get your sun lotion. Mag sunscreen ta because it's a little bit warm today. Yeah? Yeah? Ha? Huy, ay pagingon ana, ha? Sabi niya, pag sumama daw siya sa akin, magkakasakit daw siya. Magingon ana ka nga. You said you want to play outside. That's why I'm taking you out and then we have to get some groceries, ha? Can you please get ready now so we can go to Papa, love? Now, okay, then Mama will meet Papa and you can just stay home. Is that good? Simple lang. Ito lang yung breakfast natin. Brunch. Kasi 12 na dito. And then last meal ko was yesterday at 5 o'clock. So, medyo nakapag-fasting tayo ng matagal-tagal. So, mga 19 hours, ganun. Yan, avocado. Easy lang. Kung bet nyo mag low carb and ayaw nyo ma-stress sa mga recipe, yung simpleng luto lang na ganito sa morning or sa first meal nyo na itlog, avocado, cucumber. Ayun. Nilalagyan ko po siya ng sriracha sauce. Pasok po ang sriracha sa pag-low carb. Kaso, konti lang din yan. Huwag masyadong baka araw-arawin din ba. Pasensya na guys, medyo bright. Masyadong bright yun pala sa background. And it's very important, pag nagpa-fasting po kayo, that was the mistake that I made before. Don't forget to drink your electrolytes. Yun yung makakatulong talaga para hindi kayo manghilo or para hindi masakit yung ulo or mahilo. Ito po ako nakapaglinis ng bahay. Ano lang kami ni Ana kanina. Naglaro, ganun. Kain. Yan, kain po muna tayo, no? Yan. Hindi masyadong eggy. Ay, 12 na guys. So, after 10 minutes, kailangan na namin umalis para maabutan namin si Ruth.
Kasi 12:30 yung break ni Ruth. Tapos kailangan niya bumalik after kasi 30 minutes ba or 45 minutes yung break ni Ruth. Tingnan nyo naman yung anak ko guys na mamimit ng papa niya, naka-corona. Alis na po kami. Okay, let's go na, let's go. Yung anak ko guys, may rainbow cake na. Oh, ayan. Naka-corona pa. Oh, we're just waiting for it. Lame. Lakat. Na siya ng chika guys. Ando na po si Ruth pumipili na ng pagkain. Muy eh. Oopsie. Nakingkil. Nagjo-joke si Ana guys na yung papa niya daw yung naka-t-shirt na black. Tapos sabi ko sa kanya, sige daw bitawagin mo. Ana, nakingkil? Nakingkil? Papa. Okay. Ayan, may milk tea ako dito. Si Ruth may tinapay lang. Good night. Good night. Tapos na po kami mag-lunch and punta kami sa Yumbo. Kasi nga malapit lang kami. Yung bike ko, iniwan ko lang doon. Mag-grocery kami ng konti ni Ana. Balik na din po si Ruth sa trabaho. Ito lang yung Yumbo dito. Ito lang kami mag-grocery. A few moments later. Okay, familiar ba to sa inyo guys? Mura na vlog ko na ito dati, di ba? Dito na naman kami, na-drop by kami dito kasi gustong-gusto to ni Ana. Yeah, it's hook. I told you. Sabi niya mataas daw. Fire. Oh, yeah. Nahulog to sa swing kahapon eh. So, dito muna kami ng mga ilang minutes. And then, after that, uwi na kami kasi matutulog to guys. Pagod to eh. Maaga to nagising, mga alas 6. Ano na ngayon? Mag-alas 2 na po. Yeah? Become Spider-Man? Yeah. You just hold pa. Ang gaganda ng mga bulaklak guys, oh. Pa-summer na talaga, lumalabas sila. Ang gaganda. Para siyang kanding-kanding sa atin ba? Yeah? Which one? Which playground? Met the deer chest? Oh, by the deer chest bedoel je? Ja, bij de deur. Oh. Maar met papa was het dan toch beneden bij die bij voor bij die diertjes. Oh. Maglaro po muna kami, no? Tapos alam nyo na, may chika-chika to siya. Ayan, oh. Balikan ko na lang po kayo mamaya. Waar zit jij? Achter jou. Init. Hi! Bahay na kami.
Are you sleepy? Oh, sit here also. You can join Mama. Sit down here. Hi. Hi. Now, how are you? How are you? Kakarating na po namin and excited siya na i-open. So, i-open na namin. Imbis na sa Wednesday ko pa to i-open. Pakita ko sa inyo. Gusto naman niyang i-open. Ito po yung binili ko para sa sarili ko. Para ano ba? Rewarding myself. You know, you wanna guess what it is? Can you guess? What is inside? You guess. What is it? You have gugmo? It's fast. Huh? It's so fast. Gahi daw, guys. Are you ready? 1, 2. You do that. Sige, ikaw, be. 1, 2, 3. Uy, gahi. Gahi. Go open it. This is Mama's favorite color. Yeah, that What is this then? was her favorite. Ayan. Kasi wala po akong yellow ever since. Na ganito. So, binilot ko po siya kasi naka-sale po siya. Ayan! Ang cute ng bag! It's cute, oh! It's for mine. Yeah, my tata's your hair. Yeah, it's hail. So, good luck sa atin kung madumihan siya agad. What's that? Crocodile. Yeah, that's a crocodile daughter. So, ito po yung binili natin. Straight po ito sa kanilang website. Normally, pag bumibili po ako ng mga bag, minsan lang naman, straight po ako sa website. Kasi, pag nagsisale talaga sila, grabe din yung sale talaga. Ayan. Let's see. Oh, it's so cute! Wala, ang cute! Cute siya! Ayan. This was such a good deal. And super nice po ng ano niya, ng strap niya. Very lightweight. And then maganda yung quality. Ayan. So. And since short po ako. Importante po na na-adjust ko yung strap. Lahat ng bags, I think usually yung mga sling bag ko na-adjust ko man. Yung kamot man akong anak ko eh. Hello, uy, kabagay po na niya. Uy, kigma, ano ko ta, uy. Unsa man na, uy. Looks so nice on you lang. And i-haul po natin din yung nabili namin sa labas ni Ana doon sa Yumbo. Kasi nga, naubusan siya ng cracker. Itong ganitong cracker, guys. Yung sa Liga. And then, doon sa lunch namin kanina, nakita nyo na itong mini stroke waffles. Pero actually, hindi siya stroke waffles. Para siyang, biscuit. Bumili ako ng bread for Ruth. Gustong-gusto to ni Ruth. And may keep fillet po ako kasi gustong-gusto to ni Ruth tsaka ni Ana. Dalawa yung kinuha ko. Then, kumuha din ako ng bacon para sa sarili ko. Bili ako ng ayan, minced beef, dalawa, 1 for spaghetti, kasi magsa-spaghetti po ako ulit. Miss na nitong dalawa. And also yung ating tomato soup. Ayan. Speaking of tomato soup, meron din tayong tomato puree. 5 po to sila. Kumuha din ako ng carrots, additional carrots, although bumili si Ruth kahapon kasi naubusan. Kulang ba? Kasi may gagawin akong vegetable lumpias and also chicken lumpias. Lang, make sure that it doesn't get dirty lang. Like, if you always drag it on the floor, it will get dirty easily. Kumuha ako ng maliit na tomato puree. May ganito din sila, pero mas gusto ko po yung Del Monte. Pero magluluto ako ng chicken or pork next time na may tomato. Good. Yes. Ayan ka, anak. Yan guys, binabag na ng anak ko. You like it? You like Mama's bag? Yeah. Super lightweight lang niya. Sige, continue na tayo. May ano pala ako dito, may ham, chowder. Oh, after is like back.
And then, kumo po ito. Yung spaghetti. So, yan lang po yung ating napamili and hintayin ko na lang po yung aking mother-in-law kasi mga less than an hour andito na po siya. So, mag-vacuum ako ng konti kasi ang daming crumbs ni Ana doon sa, sa my living area. Nahiya naman tayo sa ating mother-in-law ba. So, happy po ako sa aking nabili na bag na talagang super naka-sale. Ayan. Cute po siya. One eternity later. Now the venkel, I'll show this, huh? Yes. Not too much of this one, though. Okay. Smiling dinner queen. Big queen egg. That's Octo. It's nice to make. Yeah. There's my mother-in-law. Oh, now it's club. We go. Zal ik die openmaken? Yeah. It's like pizza. Ja, hè? Yung gawa namin. Kijk eens aan. Ah, it smells good. Yeah? Ja, en dan zo. Oh ja, ik had ook op één bordje. Nou ja. Ja, het smaakt goed. Ja. Dat is echt lekker, ja. Moet je maar even snijden. Olijven. Nou, met de kaas is lekker. Den ga ik ook doen. Ja. Mm. Dat is echt lekker. Dat is echt lekker. En doe flink kaas. Het is beter met meer kaas, toch? Ja, dat denk ik ook. Dus alleen eentje met de... dat is echt lekker, ja. Ja. Dat is makkelijk, ook makkelijk. Ja. Dat kan ik nou maken. En bij Janneke in de oven. Meer kaas en ik denk meer honing ook nog. Ja, denk ik ook. Oh, dat smaakt goed. Ja. Nou. Dat is lekker, ja. Ja. Ja, we maken allemaal, we all make food. And then after that, if you have heavy meal, pasta. It's good for appetizer. Tayo namin kung masarap. So magagawa siya ng mga 6 pieces. Kasi 6 sila. Ito na guys, gumawa na kami ng para sa mga kaibigan niyo. Magkikita sila mga friends niya. Tapos mag-bike, mag-swimming daw sila. Tapos ito yung dadalhin niya. Masarap na masarap siya guys. Uy! Tapos ito, binigyan niya din ako. Ginawa niya ako ng isa. Ayan, super sarap. Yan na naman si Ana. Gusto na naman sumama sa lola niya. So, nakikipag-negotiate sa lola. So, gawa ako ng sa akin.
Let's see. Medyo malaki ito. So, yan na. Success! So, i-end ko na din po yung pa-video natin today, no? Kasi medyo mahaba na siya ba. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Tuy, mush, mush, pabush. Tuy, tuy.